Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No think. Yo people, Charles here. So we're here for another video. Raw vlog to ngayon. Bigla ang gala. Ito yung mga ganda eh. So of course bago lahat, intro muna tayo. Wala pa lang yan.
Ikaw ay. Alright. Balik biyahe. Ay muna kayo sir. Nasaan na yung iba? Wala pa. Yan. Yan, dilim yata. Dito tayo. Salukuyan pong ano, babawas pa ng hangin niya. Inaantay pa namin iba eh. Pajero. PJ, dito na ako! Oh! Dito na sir, Pajero Club sir. Dito lang. Yung mga driver sir, nasan sir? Yung mga driver po. Extra no? Ako! Tumatuwa dati sa dati. Yung katabi ng Pajero Club. Ha? Wala sila. Wala sila. Di nga ini. Welcome sa Yan. Pinoy Unity ha. Enjoy kayo sa aming Yun. train ngayong araw. Ngayong gabi. Yes. Saka pala ang Pajero Club. Salamat sa invite. Salamat sa pag-invite sa amin. Ang dami nila oh. We're expecting 110 rigs. We're expecting 110 rigs tonight. 150 lahat tayo. 150. 150, no? Oh, shout out. Shout out. Hindi. Atuan ha. Baka tayo. Dito tayo rito. Ang dami oh. Oh. Shout out ko ulit. Oh, dito. Oh, Tingnan mo sila. dami no. Oo no. Tulog ka nga muna. Tutulog na ako. Tulog na ako. Sabi mo. Sabi niya sa pinagsupan niya na kaya sila. Dami. Dami rin, kumuha na ako sa harap eh. Ayan, ay mo na.
Oh, kayo ulit. Welcome. Dati rin, kumukuha, di ba? Ay! Pumunta. Dami na nila eh, no? Oh. Date muna tayo. Sige, uli na ako. Gantian lang tayo. Ito yung meeting sila. Mag-team tayo. Sama tayo. Ayun, vlog din. Iniikot sa lahat na dito po tayo para one time briefing natin sa dito. So, gaya na nung napag-usapan, yung ito natin dito sa mga miyembro ng adobo. At saka briefing na po kami siyempre sa dito. Ngayon, ang pangalawang briefing natin is yung mga pagiging workshop. Magkakaroon po tayo ng workshop sa bawat tayo na kung bahala po. Actually, workshop ng bawat po. Ang marshal po, ang trabaho po ng marshal, siya po yung mag-assist kung merong maberya sa grupo nyo. So, kaya na sinabi ko, dalawang marshal sa bawat grupo, siya po yung mag-assist sa grupo nyo. Ibig sabihin, kung meron pong maberya, gaya ng masinaan ng sasakyan o po nagkakaroon ng problema. So, minawabuti po namin, I recommend na yung marshal nyo ay capable po may experience sa kami kompletong gear. Huwag po kayong basta-basta maratay ng marshal na walang experience. Wala po po. Wala po po. Para makita na